Amen. Good morning, church! Good morning po sa bawat isa. Excited po ba ang lahat na magpuri sa ating Panginoon? Amen. Bago po ang lahat, tayo po ay umikot. Batiin po natin ang ating mga kapatid sa ating Panginoon. Amen. Of the Lord, yes, I love you with the love of the Lord. I can see you, the glory of our King. Oh, I love you with the love of the Lord. Oh, I love you with the love of the Lord. Yes, I love you with the love of the Lord. I can see you, the glory of our King. Oh, I love you with the love of the Lord. Hey. Oh, I love you with the love of the Lord. Yes, I love you with the love of the Lord. I can see you, the glory of our King. Oh, I love you with the love. Oh, I love you with the love. Yes, I love you with the love of the Lord. Amen. Sa umaga pong ito, bago po ang lahat, ating pong awitan ng ating Diyos. Natunay nga po na sa pagising pa lang natin sa umaga, ang lagi po nating uunahin ay ang pagpupuri sa ating pong Panginoon. Amen. Kaya po sa umaga pong ito, muli, ihanda po natin ating mga puso, ating pong mga isipan sa pagpupuri sa ating Diyos. Pagising sa umaga, naaalala ka, nasasabik ang puso ko na makapiling ka. Umaawi, sumasamba, sumasayaw sa'yo, naghihintay ng pangungusap mo. Pagising sa umaga, pagising sa umaga, naaalala ka, nasasabik ang puso ko na makapiling ka. Umaawi, sumasamba, sumasayaw sa'yo, naghihintay ng pangungusap mo. Ayaw kong magkulang ng kapangyarihan mo. Ayaw kong magkulang ng kabanalan mo. Jesus, dakila ka, tanging sandigan ko. Lakas ko ay galing sa'yo. Muli po sa pagising sa umaga, pagising sa umaga, naaalala ka, nasasabik ang puso ko na makapiling ka. Umaawi, sumasamba, sumasayaw sa'yo, naghihintay ng pangungusap mo. Ayaw kong magkulang ng kapangyarihan mo. Ayaw kong magkulang
Jesus, dakila ka, tanging sandigan ko. Lakas ko ay nanggagaling sa'yo. Ayaw kong magkulang ng kapangyarihan. Ayaw kong magkulang ng kabanalan mo. Jesus, dakila ka, tanging sandigan ko. Lakas ko ay nanggagaling sa'yo. Muli po sabihin mo sa Panginoon, ayaw kong magkulang ng kapangyarihan mo. Ayaw kong magkulang ng kabanalan mo. Jesus, dakila ka, tanging sandigan ko. Lakas ko ay nanggagaling. Sa huling pagkakataon, kausapin mo ang Panginoon. Sabihin mo, Diyos, ayaw ko magkulang ng kapangyarihan mo. Ayaw ko magkulang ng kabanalan mo. Jesus, dakila ka, tanging sandigan ko. Lakas ko ay nanggagaling sa'yo. Lakas ko ay nanggagaling sa'yo. Lakas ko ay nanggagaling sa'yo. Salamat, salamat. Tayo ay manalangin. Dakila at makapangyarihan naming Ama, na makapangyarihan sa lahat, aming Panginoong Yesus. At sa pagsama ng iyong banal na Santong Espiritu, kami, Panginoon, ay lumalapit sa iyo. Kami, Panginoong Diyos, ay nagpapasalamat sa iyo. Dahil dinala mo, Panginoon, ang aming mga panyapak, Panginoong Diyos, sa loob ng tahanan mo. Lord, tunay nga po, Panginoon, ayaw namin na magkulang sa iyo. Ayaw namin, Panginoong Diyos, na mawalay sa iyo. Kaya't, Panginoong Diyos, sa umagang ito, patuloy, Panginoon, na lumalapit kami sa iyo at nagpapakumbaba. Nagpapalinis kami, Panginoong Diyos, sa iyong harapan. Ano man, Panginoong Diyos, na nakikita mo na karumihan ng aming mga puso. Pakalinisin mo kami, Panginoon. Linisin mo kami, Panginoong Diyos, ng iyong makapangyarihang dugo. Upang, Panginoong Diyos, walang hadlang na makalapit kami sa iyo. Maraming salamat, Panginoong Diyos, sa umagang ito. Bigyan mo kami, Panginoong Diyos, ng puso na nagkakaisa, Panginoon. Upang, Panginoong Diyos, sa mga salita mo sa umagang ito, ay maranasan namin. Thank you, Lord. Thank you, Holy Spirit. Gabayan mo, Panginoong Diyos, ang puso ng bawat isa. Banal na Santong Espiritu, katagpuin mo ang pangangailangan ng bawat isa. At ang mga salita mo, Panginoon, sa umagang ito. Lord, i-bless mo, Panginoon. I-bless mo, Panginoong Diyos, sa mga salita mo. Upang, Panginoon, ito ay magsilbi, Panginoong Diyos, ng gabay ng bawat isa sa amin. Maging, Panginoon, ang anak mo na gagamitin mo. Lord, patuloy na bigyan mo siya, Panginoon, ng kalakasan ng kanyang katawan. Patuloy na bigyan mo siya, Panginoong Diyos, ng magandang kalusugan. At ang lahat, Panginoong Diyos, ng salita mo, Panginoon, na ibibigay mo sa kanya sa umagang ito. Hayaan mo, Panginoong Diyos, na magamit, Panginoon, upang maging kaligtasan, Panginoon, ng aming mga kaluluwa. Maging gabay sa amin, Panginoong Diyos, kung kami man ay nanghihina. Maging kagalingan, Panginoon, kung kami man, Panginoong Diyos, ay may karamdaman. Lord, itago mo siya, Panginoong Diyos, sa likod ng iyong cross. Upang ikaw, Panginoon, na makita namin.
Ikaw, Panginoong Diyos, ang magsalita, Panginoon, para sa amin. Maraming salamat, Panginoong Diyos. Holy Spirit, punuin mo ng iyong kapangyarihan ang lugar na ito. Punuin mo ng iyong kapangyarihan ang bawat isa na nilalang na naririto. In Jesus' name, in Jesus' name, in Jesus' name. O Lord, maghari ka, Panginoon, sa puso at kaisipan ng bawat isa. At ang bawat isa, Panginoon, ay makaranas na iyong pagpapala sa umagang ito. Walang lalabas, Panginoong Diyos, sa bayan, sa tahanang mong ito, na hindi nakakatanggap, Panginoong Diyos, ng iyong pagpapala. Maraming salamat, Lord. Patuloy ka namin pupurihin. Patuloy ka namin sasambahin at pasasalamatan. Ang iyong dakilang pangalan aming Panginoong Yesus, itinataas namin. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Amen. Thank you, Lord. Amen. Good morning. Muli sabihin mo sa katabi mo, sa likod mo, sa harap mo, good morning. At pwede ba muli sabihin mo, handa ka na ba? Na ibigay ang pinaka-the best mong papuri sa ating Panginoon. O sabihin mo ulit sa katabi mo, handa ka na ba? Na ibigay ang pinaka-the best mong papuri para sa ating Diyos. Amen. Kaya po sa umaga pong ito, muli, ibigay natin ang ating pinaka-the best na sayaw, pinaka-the best na pag-awit, dahil ang ating Diyos na sinasamba ay dakila. Amen. Kaya po tayo ay umawit, sumamba sa ating Diyos na buhay. Dakila ng Diyos na hari, aking ihahayan, magpakailanman ang gawin, ay magpasalamat sa iyong ginawa, makapangyarihan mo gawa. Sa alinmang mga lahi, sa alinmang mga lahi, kadakilaan mo'y makikita, kahanga-hanga mong pagkilos. Aming inasamang iyong ginawa, makapangyarihan mong gawa. Pupurihin natin ang Diyos, pupurihin ka, sa iyo ay sasamba, walang hanggang pag-ibig mo'y maranasan. Ikaw ang aming dakilang Diyos, sa lahat ay harian, katapatan at kadakilan mo, Jesus. Kadakilan hari, aking ihahayan, magpakailanman ang awit, ay magpasalamat sa iyong ginawa, makapangyarihan mo gawa. Oh, sa alinmang mga lahi, sa alinmang mga lahi, kadakilan mo'y makikita, kahanga-hanga mong pagkilos. Aming inasamang iyong ginawa, sa makapangyarihan mo gawa. O tayo magpuri sa ating Diyos sa buhay. Pupurihin ka, sa iyo ay sasamba, walang hanggang pag-ibig mo'y maranasan. Ikaw ang aming dakilang Diyos, sa lahat ay harian, katapatan at kadakilan mo, Jesus. Oh, muli pa pupurihin ka, pupurihin ka, sa iyo ay sasamba, walang hanggang pag-ibig mo'y maranasan. Oh, ikaw ang aming dakilang Diyos, sa lahat ay harian, katapatan at kadakilan mo, Jesus. Amen. Lakasan natin, sabihin natin, pupurihin
Papurihin ka. Sa iyo ay sasamba, walang hanggang pag-ibig mo'y maranasan. Oh, ikaw ang Aming dakilang Diyos, sa lahat ay hayang katapatan at dakilaan mo. Mas malakas purihin ka, Diyos. Purihin ka. sa iyo ay sasamba. Walang hanggang pag-ibig mo'y maranasan. Ikaw ang aming dakilang Diyos, sa lahat ay hayag, Katapatan at kadakilaan mo, dakila ka, Panginoon. Luwalhatin ang ngalan mo, papuri ko at pagsamba. Alay para sa'yo. Muli pa, dakila ka, dakila ka, o aming Panginoon. Luwalhati ang ngalan mo, papuri ko at pagsamba. Iaalay para lamang sa'yo, para sa'yo. Dakila ka, aking Panginoon. Purihin ka, awitan ka sa habang panahon. Purihin ka, Panginoon. Muli pa awitan natin, dakila ka, Panginoon. Luwalhati ang ngalan mo, papuri ko, pagsamba. Para sa'yo, para sa'yo. Say! Dakila ka, aking Panginoon. Purihin ka, awitan ka sa habang dakila ka, aking Panginoon. Purihin ka, awitan ka sa habang panahon. Puri ko para sa'yo. Papuri ko para lamang sa'yo, para sa'yo. Papuri ko para sa'yo, para sa'yo. Muli pa, papuri ko para sa'yo.
dakila ka, dakila ka. aking Panginoon. Purihin ka, awitan ka. Sa habang dakila ka, dakila ka, dakila ka. Aking Panginoon, Purihin ka, awitan ka. sa habang panahon, Purihin ka, awitan ka. sa habang panahon, Purihin ka, awitan ka. sa habang O purihin ka, purihin ka, awitan ka. sa habang panahon, Purihin ka, awitan ka. Habang panahon. Pupurihin natin ang Diyos sa buhay. Awitan ka, aming Diyos. Sa'yo lang ang aming papuri. Hallelujah! Hallelujah! O sambahin ang ngalan mo. O salamat, salamat, Panginoon. Oh yes, Lord. Patuloy nating sambahin ang ating Diyos na buhay. Patuloy nating ialay ang ating buhay. Muli nating ipahayag kung gaano natin kamahal ang ating Diyos. Oh yes, Lord. Yes, Lord. Hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah. Damhin niya rin pag-ibig, aking hinihiling. Sa puso ko ay sumibol, sa'yo lang iuukol. Minsan lamang mabuhay, lahat sa'yo'y alay. Ang puso ko ay tanging sa'yo hanggang sa huling pintig nito. Habang buhay ka, mamahalin, papupurihan at sasambahin. Anong pagsubok man sa'kin dumating, Diyos, ika'y mamahalin. Habang buhay ka, mamahalin, papupurihan at sasambahin. Anong pagsubok man sa'kin dumating, Diyos, ika'y mamahalin pa rin. Damhin niya rin pag-ibig, aking inibig. Sa puso ko ay sumibol, sa'yo lang iuukol. Minsan lamang mabuhay, lahat sa'yo'y alay. Ang puso ko ay tanging sa'yo hanggang sa huling pintig nito. Habang buhay ka, Mamahalin,
habang buhay ka, mamahalin, papupurihan at sasambahin. anong pagsubok man Sa akin dumating, Diyos ika'y mamahalin habang buhay ka, mamahalin, papupurihan at sasambahin. Anong pagsubok man sa akin dumating, Diyos ika'y mamahalin habang buhay ka. Sabihin mo sa Panginoon, papupurihan Lord, habang buhay kitang mamahal, sasambahin. anong pagsubok Man sa akin dumating, Diyos ika'y mamahal. habang buhay, Habang buhay ka, mamahalin, papupurihan at sasambahin. anong pagsubok man sa akin dumating, Diyos ika'y mamahal. O habang buhay ka, mamahalin, papupurihan At sasambahin, anong pagsubok man sa akin dumating, Diyos ika'y mamahalin. habang buhay kang mamahalin, papupurihan At sasambahin, anong pagsubok man sa akin dumating, Diyos ika'y mamahalin pa rin. Ang nais ko'y purihin ka, Jesus. Ang nais ko'y purihin kang lubos sa bagyo at sa problema, sa galak at sa pag-asa. ang Nais ko'y purihin ka, Jesus. Ang nais ko, ang nais ko'y ibigin ka, Jesus. Nais ko, ang nais ko'y ibigin kang lubos. higit sa lahat ng bagay, higit pa sa aking buhay, ang nais ko'y ibigin ka, Jesus. Ang nais ko, ang nais ko'y purihin ka, Jesus. Ang nais ko, Nais ko'y purihin kang lubos sa bagyo at sa problema, sa galak at sa pag-asa. ang nais ko'y purihin ka, Jesus. Nais ko, ang nais ko'y ibigin ka, Jesus. Nais ko, Nais ko'y ibigin kang lubos, higit sa lahat ng bagay, higit pa sa aking buhay. Ang nais ko'y ibigin ka, Jesus. Purihin ka hanggang wakas, ibigin kita, buong puso ko't lakas. Ito ang nais ko, ang tanging nais ko. Ibigin ka hanggang wakas.
kita, buong puso ko't lakas. Ito ang nais ko, ang tanging nais ko. Ang nais ko'y purihin ka. O ang nais ko, sa bagyo At sa problema, sa galak at sa pag-asa, ang nais ko'y purihin ka, Jesus. Di ba sabi mo sa Panginoon, ang Nais ko'y ibigin ka, Jesus. nais. Ang nais ko'y ibigin kang lubos. Higit sa Lahat ng bagay, higit pa sa aking buhay, ang nais ko'y ibigin ka, Jesus. Higit sa lahat ng bagay, higit pa sa aking buhay, ang nais ko'y ibigin ka, Jesus. O higit pa sa lahat ng bagay, higit pa sa aking buhay, ang nais ko'y ibigin ka, Jesus. Yes, Lord. Nais ka naming mahalin, ibigin sa lahat ng bagay, sa bagyo at sa problema. Salamat, Panginoon, sa buhay na ipinagkaloob mo po sa amin. Ngayong umagang ito, O Diyos, maitaas ka't maluwalhati. At dinideklara ko sa pangalan ng aming Panginoong Hesus na ang bawat isa'y pupunuin mo ng iyong pagmamahal ngayong umaga, pupunuin mo ng iyong biyaya, ng iyong kapayapaan, ng kagalakan. O Diyos, salamat, patuloy mong itago ang iyong lingkod sa likod ng iyong krus. Ikaw ang maluwalhati at maitaas at ang bawat isa'y mapagpala ng iyong salita. Tanggapin mo aming pagsamba, ang papuri at ang aming pag-ibig sa iyo, Ama, sa pangalan ng aming Panginoong Hesus. Ang lahat po'y magsabi ng Amen. Amen. Sige po. Amen. Praise God. Tinatawag natin ang mga bata bago tayo mag-aral ng salita ng Diyos. Sige, lahat ng mga bata dito sa harapan. At atin po silang ipanalangin sa ating Diyos. Amen. Ang mga bata po ay special sa Panginoon at mahal na mahal ng Diyos sa mga bata. Kaya nga sabi ni Lord, kung nais niyong paggarian kayo ng Diyos, tumulad kayo sa mga bata. Ano po? Ayan, sige mga bata dito sa harapan at atin silang ipanalangin sa Panginoon. O wag dyan sa gitna, sa tabi, ho, baka masagi ang... Sige po. Amen. Ayan. Okay. Tuon po nating lahat ang ating makamay sa kanila. Thank you, Lord. Yumuko ang mga bata at pumikit. Amang Diyos na makapangyarihan sa lahat, narito po, Panginoon, ang mga batang ito. Aming silang idinudulog sa trono ng biyaya. Father, we pray for your protection sa mga bata pong ito. Sila po'y lumaking may takot sa iyo, na naglilingkod sa iyo. Bigyan mo po sila, Panginoon, ng karunungan, talinong nanggagaling sa iyo. At sila po'y mag-excel sa kanilang mga pag-aaral. Father God, I release your blessing, your anointing, your favor, Lord, your wisdom sa mga bata pong ito. Kalusugan at kalakasan ay iyo pong ipagkaloob. In the name of Jesus, Lord, marami pong salamat. Lord, sa mga batang ito'y magre-raise up ka, isang araw ng mga evangelist, pastor, o God, teacher, even anuman ang mga plano nila, pagdating ng panahon ay mangyari at matupad ang plano at layunin mo sa kanilang mga buhay. Lord, we entrust their lives unto you. At sa kanila pong Sunday school, Lord, maturuan sila ng mga biblical foundation at sila po'y lumaking may tunay na salitang nanggaling po sa iyo. Ito'y matanim sa puso nila. Marami pong salamat. We thank you. We praise you. We honor you. In Jesus' name,
Amen. Oh, God bless you. Doon. Lakad lang, lakad. Sa tabi. Ayan. Ayan. Okay. Praise the Lord. Purihin po ang Diyos ngayong umaga. Amen. Praise the Lord. It's per Sunday again, unang linggo ng buwan ng Marso. Ano po, Marso na po ngayon. At mabilis po ang panahon. Bukas isang araw ay baka Disyembre na naman at 2025 na. No? Kaya napakabilis po ng panahon. Para nung isang araw lang ay January, ngayon ay Marso na. Amen. So sabihin nyo nga po muna sa inyong katabi, ako'y nagagalak at narito ka. Ayan, amen. Sa kabila, ako'y nagagalak at narito ka. Ayan. Napakarami po nating mga activities na ang Diyos ay mapapurihan, maluwalhati. Mag-anniversary po ang J-Blue Camellia, ang J-Blue Parañaque, at next month, Abril, tayo rin po yung mag-anniversary dito. Ano po, meron tayong guest speaker, nakasama ko po sa mission sa Macau, at I think he's watching now. Siya po ay may church din sa Metro Manila, nagmi-mission din siya. Ano po? So kaya, praise God, gusto rin po natin i-welcome yung alang nating first-timer na nakadalo po rito. Andiyan po si Mami Gemma, ayan, from San Nicolas, at saka ang kanyang Sam. Umatin po sila nung revival ng ating youth. Ayan, Ma'am Gemma Binongo. Tama ba? Ayan, no? Ayan. At ganun din si Jude Michael Leparto. Tama po ba yun? Ayan. Palapakan natin ang Panginoon sa kanilang buhay. Ayan. Amen. So, purihin po ang Diyos. Ito pong gawain natin ito ay ang Jesus Be Lifted Up Church. Ano po? Sa gawain natin ito, wala tayong dinadalang anumang sekta o reliyon. Lahat tayo namulat sa pagiging Katoliko. No, kung meron man po diyang Baptist, Mormon, Iglesia, Sabadista, ay welcome po ang bawat isa. Hindi po natin pagtatalunan ang reliyon. Dahil ang hinahanap ng Diyos sa tao ay yung tamang relasyon sa Kanya. Hindi po reliyon. Dahil ang ipinako sa krus ng Kalbaryo 2,000 years ago ay ang ating Panginoong Yesus. Ano po, upang tayo ay iligtas. Na nagsabi sa John 14:6, I am the way, the truth, and the life. No one comes to the Father except by Him. Kaya nga po, purihin ng Diyos, hindi aksidente kung bakit tayong lahat ay naririto. Ito po'y plano at itinakda po ito ng Diyos. Amen po ba? Palapakan natin ang Panginoon. Amen. Praise God. So sa araw na ito at sa buong ito, ang temang nilagay ni Lord sa akin ay about love. Ano po? Pagmamahal o pag-ibig. At ito po ay makita natin, buksan natin sa Mark chapter 12 verse 30. Mark chapter 12 verse 30. Ayan. Dala nyo na po ba ang inyong mga Bible? Taas ang kamay ng mga Bible. Ayan, yung mga Bible natin. Ayan, yung walang Bible ay taas ang kamay ng walang hawak na Bible. Sige po, huwag kayo mahiya, yung walang hawak. Ayun. Ayan, may 4. Pahihiramin muna po kayo. No po? At gusto po natin na dito sa church natin ay lahat po tayo ay every Sunday talaga may dalang Bible. Kasi nga, nung mga nagdaang buwan, taon, dahil ang pupunta ng church tayo, ang dala natin, cellphone, walang Bible, no? At dahil nga na-upload na sa cellphone ang Bible at doon na lamang tumitingin. Kung biglang mabasa yan, ma-delete ang laman ng cellphone, wala kang dalang Bible o wala kang Bible. Kaya mahalaga po na meron tayong laging dalang Bible every Sunday para nabubuklat natin ang ating mga Biblia. No po? At mahalaga po ito. At ganun din po, dahil gusto po natin maging disiplinado po tayo. Kaya nga po yung ating mga cellphone, iniiwan natin sa asheret, may box po doon, at may mga name nyo, para hindi po tayo ma-disturb. Kasi po, there is a time for everything. Ito po yung time na tayo nag-aaral ng salita ng Diyos, sumasamba sa Panginoon. Hindi ito yung oras na tayo ay makikipag-usap sa phone, may magte-text, no? Ang tendency, marami pong church talaga halos ganyan, no? Hindi nakikinig dun sa pastor niya, ando sa likod nagte-text, no? At wala ang focus sa ating Panginoon. So ngayon po, thank God, lahat tayo ngayon ay nakapokus sa salita ng Diyos. Amen po. Basahin po natin. Ano po ang sabi diyan?
You shall love the Lord your God with all your heart, with all your soul, with all your mind, and with all your strength. This is the first commandment. Ayan, ito po ay salita ng ating Panginoon na kanyang binigkas. Nang ito ay sabihin ng Panginoon, meron po kasing isang eskriba o isang taong matalino, no, na nagtatanong sa Panginoon na ano ba raw ang kautusan ng Panginoon. Ang sabi ng eskriba na yon, kaya ito'y binanggit ni Lord na una sa lahat, mahalin mo ang Panginoong Diyos mo ng buong puso. Kaya ang pinaka-title po nito, Love God Above All. No, love God above all. Mahalin mo ang Diyos ng buo higit sa lahat ng bagay, no? Love God above all. Ibigin natin siya sa lahat ng bagay. No po, kaya yung inaawit natin kanina, no, napakaganda, higit sa lahat ng bagay, higit pa sa aking buhay, ang nais ko'y ibigin ka, Jesus, no? Kaya amen. So, ito ay utos ng Panginoon. Sa Lumang Tipan, nagbigay ang Diyos ng 10. No? Na mababasa po natin yan sa Exodus chapter 20, nandyan po yan. No? Na huwag kang papatay, huwag kang mangangalunya, ibigin mo yung kapwa, ibigin mo ang Panginoong Diyos, no? At huwag kang luluhod, magwo-worship sa ibang Diyos, yan, huwag kang papatay. No, marami pong utos ang Diyos noon sa Lumang Tipan, 10. Pero pagdating niya sa Bagong Tipan, no, sinamarize niya, ginawa niya na lamang 2. Na kapag minahal mo ang Diyos ng buong puso, kaluluwa, isip at lakas, ganun din ang kapwa mo, ay ito na yung kabuuan. No? Kasi pag mahal mo ang Diyos, mahal mo kapwa mo, hindi ka napapatay. No? Hindi ka magnanakaw. Hindi ka gagawa ng masama kasi nga mahal mo ang Diyos eh. No? Amen. So, ulitin ko no, yung unang salita. Sabi dito, sagot ng Panginoong Sus doon sa eskriba, you shall love the Lord your God with all your heart. Sabi natin, all. All your heart, buong puso. No, buong puso. Namamahalin natin siya. Kaya nga po ba, paano nga po ba natin mamahalin ng Diyos? How to love the Lord your God with all your heart. No? Dahil utos niya mahalin natin siya ng buong puso. Pero paano? No? Maraming tao kasi nagsasabi, mahal ko ang Diyos. Hindi na ako kailangan umatin sa church. Hindi na ako kailangan umatin sa mga Bible study. No? Hindi na ako kailangan magbasa ng Bible. Pero mahal ko naman ang Diyos. No? Tingnan natin mula sa Biblia, sa salita ng Diyos, na anong itinuturo ng Diyos, paano nga ba maipapakita at maipapadama ng isang tao na mahal niya ang Diyos o minamahal niya ito ng buong puso. No? Buong puso. Number 1, how to love the Lord your God with all ng buong mong puso. Number 1, by keeping His commandments. No? Mamamahal natin ang Diyos ng buong puso sa pamamagitan ng ating pag-iingat ng Kanyang mga kautusan, ng pagtupad sa Kanyang mga salita. Anong sabi ng John 14:15? John 14:15, if you love me, obey my commandments. Yan, may kondisyon. Kasi nga marami nagsasabi, mahal kita Panginoon. No? Mahal kita o Diyos. Kaya sabi niya rito, kung mahal mo ako, sabi ni Jesus, sundin mo ang aking mga kautusan. No? Ang salita niya, the Word of God. Sundin po natin ito. Love the Lord your God more than yourself. Ibigin natin ang Diyos ng buong puso ng higit pa sa sarili natin. Bakit? Kasi saan ba galing ang buhay natin? Saan ba galing ang lakas natin? Saan ba galing ang ating hininga? No? Saan ba galing ito? Kay Lord. Amen. Siya po ang pwedeng magdugtong at magpahaba ng hininga natin. No? Siya ang may bigay ng lahat sa buhay po natin. Kaya nga, love the Lord your God more than yourself. Napakahalaga na binibigyan po natin siya ng time, ng oras. No? Bakit? Binigyan tayo ni Lord ng 7 days, di ba? Nilikha niya ang lahat ng bagay, isa kauna hanggang 5, nilikha niya ang langit, lupa, araw, bituin, halaman, isda, tubig, lahat ng kailangan ng tao, nilikha ng Diyos. Pagdating sa ika-6 na araw, eto na, nilikha niya ngayong tao ayon sa kanyang wangis. Nilikha niya tayo. At sa ika-7 araw, anong ginawa ni Lord? Nagpahinga siya. So kaya nga, binigyan tayo ni Lord ng maraming araw
para magtrabaho, gumawa. Pero pagdating naman sa ikapito, sabi niya, ilaan naman natin ito sa Diyos. Amen. Kaya mahalaga po yung ganitong panahon na tayong mga Kristiyano, mga anak ng Diyos ay nagsasama-sama, no, para sambahin at purihin ang Panginoon. No? John 14:21. Ang sabi po diyan, the person who has my commandments and keeps them is the one who really loves me. And whoever really loves me will love by my Father. And I will love him and reveal myself to him. I will make myself real to him. Ang isang tao daw na may kautusan ng Diyos, na nag-iingat sa salita ng Diyos, ang mga taong iyon na totoong nagmamahal sa Panginoon, sabi niya, no, ay mamahalin din sila ng aking Ama. No? Iibigin din tayo ng Ama. And I will love him. Iibigin din tayo ng Panginoon. And reveal myself to him. Ihayag niya yung sarili niya sa atin. Magpapakilala siya. Kaya sa mga taong totoong nagmamahal sa Diyos, no, sa mga taong totoong umiibig sa Panginoon, binibigyan ng Diyos ng oras, panahon, binibigyan ng Diyos ng oras na yung salita ng Panginoon ay itinatanim niya sa kanyang puso. At ang sabi rito, dahil minamahal natin ng Diyos, mamahalin din tayo ng ating Ama at ng ating Panginoong Hesus at ihahayag niya yung kanyang sarili, magpapakilala siya. Parang sa isang mag-asawa, no? The more na kayo ay nagsasama, the more na kayo ay lagi magkasama, nakikilala natin ang isa't isa. Maging ang ating kapatid sa pananampalataya, na kapag kayo laging magkakasama, na nagiging nabibuild yung relationship nyo, lumalapat ang inyong mga puso, nagiging close kayo, no? Nagkakaroon kayo ng openness, ganun din ang ating Diyos. The more na lagi natin siyang pinapakinggan ang kanyang aral, ang kanyang mensahe, the more na ang salita ng Diyos, binabasa natin, ang Diyos lalo tayong minamahal. Amen po ba? Lalo niya tayong mamahalin. At ang ating Panginoong Hesus, mamahalin kanya rin at ihahayag niya at ipapakilala niya ang sarili niya sa atin. Kaya sa totoong nagmamahal kay Lord, no, ang salita ng Diyos, pinapakinggan. Amen po ba? Hindi lamang pinapakinggan, kundi no, isinasapamuhay, isinasagawa ang salita ng Diyos. Verse 23, puntahan natin, John 14:23. Diyan pa rin po. Sabi ni Jesus, Jesus answered, if anyone really loves me, he will keep my word. Ayan, no? He will keep my word, my teaching, and my Father will love him. And we will come to him and make our dwelling place with him. No? So mananahan pala si Lord. Kaya alam nyo ba, even the Father, the Holy Spirit, and our Lord Jesus Christ, ang sabi roon, mananahan sa atin. Kaya alam nyo po, saan man tayo makarating, kasama natin ang Diyos. Amen? No? Ano man ang nangyayari sa buhay natin, ano man ang mga pagsubok, sabi ng Panginoon, kapag ako ay tunay niyong mahal, iingatan niyo ang salita ko. No? Itinatanim mo sa puso. No? Those who love me will obey my word. Kaya sabihin sa katabi mo, sundin mo ang salita ng Diyos. Salita ng Diyos siya, hindi ko po salita yan. No? Hindi salita ni sister. No? Verse 31, puntahan natin. Yung 31 ng, ito yung 31 na, di ba, Mark chapter 12 verse 30. Yung 31 ng Mark chapter 12. May kasunod yung ating text kanina. No? Ano ang kasunod doon? Ano ang sabi? You shall love your neighbor as yourself. There is no other commandment greater than this. Di ba in verse 30, no? Love the Lord your God with all your heart. Hindi mo lang mahamahalin ng Diyos, pati na ang kapwa mo. Iniutos ni Lord na mahalin ang kapwa. Kaya ang totoong nagmamahal sa Diyos, nagmamahal sa kapwa. Amen po ba? At dahil mahal mo ang kapwa mo, syempre, kung ano ang meron ka, pwede mong ibahagi sa Kanya. At hindi ka gagawa ng ikasasama niya. A person cannot truly love God while hating other people. Ang isang tao daw, hindi niya pwedeng mahalin ng Diyos habang namumuhi siya sa kanyang kapwa, sa kanyang kapatid. Dahil ang isang taong nagke-claim na mahal niya ang Diyos, no, dapat na ipinapadama niya ang pagmamahal niya sa kapwa. Kaya kapag sinabi natin, Lord, I love you, mahal kita, Panginoon, dapat mahalin din ang kapwa. Amen po ba? No?
Mahirap sabihin, Lord, mahal kita. Hindi naman nakikita natin ang Diyos. Mahal natin siya. Tapos yung nakikita mo, hindi mo mamahal. Dinadaya natin sarili natin. No? Niloloko natin. Sabi ng Bible, tingnan niyo po. 1 John chapter 4, verse 20. 1 John 4:20. If anyone says, I love God. Yan. Pag sinasabi ng sino man, mahal ko ang Diyos. And hates his brother or sister, he is a liar. Pag sinasabi pala natin, Lord, mahal kita, pero namumuhi tayo at galit tayo sa kapatid natin, no? Sinungaling daw. No? Ikaw kaya yun? Baka mamaya sinasabi natin, Lord, I love you, I serve you, Lord, I worship you. Pero sa puso natin, may hatred tayo sa Kanya. No? Yung mga pangyayari sa nagdaang taon, 1 taon na, 2 taon, nandun pa rin sa puso mo yung galit mo kay brother, kay sister. Hindi pa rin natin nakakalimutan. For the one who does not love his brother or sister, who he has seen, cannot love God whom he has not seen. Ayan. Paano daw mamamahal ng isang tao, no? Ang Diyos na hindi nakikita, kung yung kapatid niya, na nakikita niya, hindi niya mamahal. No? Kaya mga kapatid, ang pag-ibig natin sa Diyos, hindi lamang siya ang dapat minamahal. Kapag totoong mahal natin ang Diyos, mahal din natin ang kapatid natin. Amen po ba? No? Kaya ingat po tayo dahil baka mamaya, ang tagal na nating Kristiyano, no? Hindi pa tayo nakapagpapatawad. No? Alam nyo, unforgiving spirit is like a poison. Ang hindi pagpapatawad, tulad yan ng lason. No? Kaya kailangan kung meron tayong kapatid na nakasamaan na natin ng loob, meron tayong hinanakit sa kanya, 1 taon na lumipas, 2 taon, kailangan i-forgive natin. Kasi pag nandyan sa puso natin, parang ugat yan na hindi naputol, parang naalala ko sa Kalapan, doon sa church sa ibabaw, alam nila Ate Eb yung church doon nung dati nating church. Natira kami doon sa may baba kasi mataas yung church doon eh. May natirang kami doon. Sa gilid ng bahay namin tinitiran, may pinutulak mo papaya. No? Hindi ko naman nabunot yung ugat. Man, lumipas 4 days, 5 days, may lumabas na naman. No? No? Kasi hindi na naputol yung ugat. Parang ganyan, pag sa puso ng isang Kristiyano, hindi na putol yung ugat, hindi na bunot yung spirit na yon, mananatili yun doon, nandyan pa rin siya. No? Kaya bilang mga Kristiyano, tayo ay mga anak ng Diyos, kapag merong na, kasi talagang bilang tao, minsan meron kang may emosyon, may damdamin, medyo sumama loob mo, dahil hindi pa naman totally change ang heart natin, no? Si Lord naman na nagbabago, sa puso natin, kailangan maalis po yun eh. Paano maalis yun? Kailangan magkaroon tayo ng total surrender. No? Pagsusuko kay Lord, paghingi ng tawad, at i-forgive yung taong yun. Kasi hanggat nandiyan yan, at hindi nabubunot yung bitterness, hatred, envying, sama ng loob, nandyan pa rin siya. No? At lilipas sa 1 taon, 2 taon, mabubungkal mo na naman yun at baka makwento mo, brother, sister, yan si ganito, may ginawa sa akin yan. 2 taon na nakalipas. No? 1 taon na halimbawa. No? Sino magsasaper? Ikaw, hindi sila. Kaya tayo bilang mga Kristiyano, mga mananampalataya, ang sabi ni Lord, sabi niya doon sa Eskriba, love the Lord your God with all. Bakit sinabi yung puso? Kasi nga, nandito, nakatanim ang maruruming pangit na bagay. Kaya kailangan buong puso. Pag mahal natin ang Diyos, dapat mo ring mahalin ang kapwa mo. At kayo nakakaalam kung sa puso nyo merong nakatago. No? No? At kung minsan, pag may mga magkakasama ng sister o brother, no? Ayan, diyan lalabas kung minsan yung mga salisalita. Kaya ingat po tayo dahil ang kaaway, no? Yan ay magsisimula sa maliit hanggang lumaki. Hindi natin namamalaya, nagkikreate ka na ng hindi maganda. No? Nasisira mo na pala si sister, si brother, no? Dahil sa mga salisalita. Kaya nga, mag-iingat po tayo. Importante po yun, ulitin natin. 1 John 4:20. If anyone says, I love God, and hates words against his Christian brother, he is a liar. No? For the one who does not love his brother, whom he has seen, cannot love God, whom he has not seen. No? Kaya mahalaga po ito. Kaya kung
kung may mga taong sinisiraan ka, inaakusahan ka, inaaway ka, pinapahiya ka, no? Utos ni Lord, love your enemy. No, mahalin mo nga ang kapwa mo eh. Yung kaaway mo, sabi niya, di ba sa Bible, love your enemy. No? Huwag tayo magkikreate ng trouble, ng gulo, kasi pag naging sani tayo ng pagkakasala na iba, di ba sabi ng Bible, mabuti pang talian ng, no? Yung tali, tapos may bato, iagis daw sa dagat. No? May 2 bata, inalagaan ni pastor, 2 batang lalaki, siguro mga 9 years old tsaka 7. No? Kada pupunta siya sa Bible study, inaalagaan niya yun. Dumating isang araw, dumalo uli si pastor doon. Tapos nakita niya yung 2 bata na yun, naglalaro sa buhangin. Kinawayan niya lang, yung palang paglalaro na yun, nauwi sa bugbog, suntukan sila kasi nabuhusan ng buhangin yung isang kalaro. No? Nung lumapit si pastor, tigil na kayo, may dala ako sa inyong lollipop tsaka candy. No? Naku, nung mabigyan sila, nag-akbayan yung bata, para walang nangyari. Bati agad dahil lamang doon sa dumating si pastor at binigyan sila ng lollipop. No? Ganyan, kailangan tayo. No? Kailangan tayo parang isang bata. Alam niyo, mga bata, di ba minsan yan, away-away. No? Pero maya-maya, bati na, parang walang nangyari. Wala silang sama ng loob at galit. O, inaway mo ko kanina, ayoko na sa'yo. Hindi. Pag yan binigyan mo ng lollipop, at kahit wala kang binigay diyan, maya-maya, bukas makalawa, naglalaro uli yan eh. No? Alam niyo, gusto ni Lord ganun tayo, para tayo mga bata na walang nangyari kahapon. Amen po ba? No? Let us forgive. Matatanda na tayo. No? Hindi naman matanda, edad lang tumataas. No? No? Yung mga kasama ko nga, pag nagmi-mission tinatanong ko, Pastor, ilang taon na kayo? Ano sa tingin mo? 52. Praise God, good. No? Hindi, 61 na ako, sabi ko sa kanila. No? Kasi yung mga kasama ko dating, mga kasabayan ko 1980s na pastor, naku, ang edad kung titignan mo, 74, 69, mga sobrang depressed sa buhay. No? Kaya tayo sa pagmamahal natin kay Lord, huwag tayo magpaka-depress. Kalmado lang ang buhay natin. Amen. Di ba sabi ng awit, sa bagyo at sa problema, sa galak at sa pag-asa, ang nais ko'y ibigin ka, Jesus. No? No? Huwag tayong magkikreate o makakagawa ng ikagugulo ng pamilya o bawat isa sa atin. No? Dahil ang gusto ni Lord, magmahalan tayo. Amen. Kung paanong iniibig natin siya, ibigin din natin ang kapwa natin. Sa Bible, may isang taong napakaganda ng istorya ng buhay. Kinamuhian ng mga kapatid, inihulog sa balon, ibinenta, nakulong pa, pinagtaang-kaang ni-rape yung asawa ni Potiphar, no? Sa kabila wala naman siyang nagawang masama. No? Pero nanatili siyang tahimik. At ito ay wala iba kundi sino? Si Joseph, the dreamer. Si Joseph ay mapanaginipin. Kinamuhin siya ng mga kapatid niya kasi paborito siya ng tatay niya si Jacob Pag binasa natin sa Genesis 37. He was 17 years old during that time. No? Namumuhi sa kanya mga kapatid niya. Tapos, nanaginip pa siya at sinabi sa mga kapatid niya na yung mga trigong inaanin ng mga kapatid niya ay parang dumapa sa harapan niya. Tapos, namuhi lalo sa kanya. Isang araw na naginip na naman siya na yung araw at bituin, yung araw at buwan, 11 bituin ay parang nagluhuran din sa kanya at kinuwento niya sa parents niya. At mga nagalit lalo sa kanya mga kapatid niya. No? At dahil doon, ayun nga ang nangyari. He was cast into a pit. No, inihulog siya sa balon ng mga kapatid niya sa Genesis 37:28. Sinama siya sa bukid, inihulog doon sa balon. 37:28, no? Tapos he was sold to Ismailites. Binenta rin siya sa mga Ismailita ng mga kapatid niya. Kinuha siya doon sa balon. At ang nangyari pa sa kanya, 37:36, he was sold to Potiphar and became slavery. No, ibinenta siya doon kay Potiphar, parang naging buy and sell siya. No? Sa 39 verse 20, he was put into the prison. Yun, nilagay siya sa kulungan dahil nga pinagbintangan siya. No? Na ni-rape, samantalang hindi niya naman ginagawa doon sa asawa ni Mr. Potiphar, no? Si Mrs. Potiphar. No? So marami siyang naranasan,
Pero pinayagan ng Diyos na mangyari ito kasi ito'y proseso para mapulfill yung dreams niya. No? At doon si Joseph na natiling tahimik, humble, no? At hindi niya kinutya, hindi siya nagtanim ng sama ng loob at galit sa mga kapatid niya. No? Kaya ang sabi po rito, tingnan natin. Genesis 45 verse 3 to 8. Basahin lang natin ito. Genesis chapter 45 verse 3 to 8. Joseph said to his brothers, sabi ni Joseph sa mga kapatid niya, I am Joseph. Nagpakilala siya, inintroduce niya na sarili niya. No? Kasi ito yung after ng nagkaroon na nga ng 7 years ng kahirapan, kagutuman, at dahil na-fulfill na yung dreams niya, na naging gobernador na nga siya doon sa kaharian ng King Pero. No? So, ikinat na lang natin ito, basahin natin tuloy. I am Joseph, nagpakilala siya sa mga kapatid niya. Is my father still living? But his brothers were not able to answer him because they were terrified at his presence. Natatakot sila kasi nga yung ginawa sa kanyang binenta, iniulog sa balon. Then Joseph said to his brothers, come close to me, sabi ni Joseph. Lumapit kayo sa akin. When they had done so, he said, I am your brother Joseph, the one you sold into Egypt. And now, do not be grieved or distressed, and do not be angry with yourselves for selling me here. No, yun nga. Huwag kayo nang malungkot, no, dahil binenta niyo ako rito. Because it was to save lives that God sent me ahead of you. No, talagang si Lord pala ang may plano. No, pinauna na siya ron. For 2 years, now there has been famine in the land. May 2 taon. And for the next 5 years, there will be no plowing and reaping. But God sent me ahead of you to preserve for you a remnant on earth and to save your lives by a great deliverance. So then, it was not you who sent me here, but God. Sabihin niyo, God. Ang Diyos ang nag-send sa kanya. Ginamit lang yung mga kapatid niya. Nangyari ang lahat ng iyon dahil iyon nga ang plano ng Diyos. He made me father to Pharaoh, Lord of his entire household, and ruler of all Egypt. No, kita natin na sa kabila ng nangyari sa kanyang sakit, hirap, no, itinakwil na mga kapatid, halos mamatay na siya, nabilanggo siya, inakusahan siya, pero sa lahat ng iyon, no, to cut the story short, yung nga may nanaginip yung panadero, tsaka yung baker, no, at explain niya yung dreams ng isa. At sabi niya, pag nando ka na sa palasyo, maalala mo ako. No? So dito nakita natin na hindi siya namuhi sa mga kapatid niya. No? Andun ang kanyang pagmamahal. No? Hindi siya nagtanim ng puot ng sama na loob. No? Ang iginanti niya, pag-ibig. Amen po ba? Pag-ibig, pinatawad niya mga kapatid niya sa lahat ng kasalanang ginawa sa kanya. No? Ano ba kasalanang nagawa sa iyo ng kapatid mo sa tahanan, sa pamilya niyo, o sa kapatid sa pananampalataya? No? Let us forgive. Amen? Si Joseph, ganito po ang ginawa niya. No? Ang iginanti niya ay pag-ibig sa mga kapatid niya. Dahil sabi niya, no, ang Diyos ang nagdala sa akin dito. Pinauna ako ni Lord dito kasi magkakaroon ng kagutuman. No? At yun ang mga kapatid niya, nag-iyakan, naramdaman yung pagmamahal ni Joseph. No? Ganito rin po ba ang ipapadama natin sa kapatid natin? Amen? Ito po'y mahalaga. No? Ang totoong nagmamahal sa Diyos, iniingatan, sinusunod ang mga kautusan ni Lord, minamahal din ang kapatid. Kaya sabihin sa kapatid mo, kapatid, magmahalan tayo sa pangalan ng Panginoon. No? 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 Sabi nung awit, mamaya awitin natin ito, pag-isahin mo ang laman ng aming puso. Pag-isahin mo ang laman ng aming isipan. Bikisin ng iyong pag-ibig, bikisin ng iyong pagmamahal. Jesus, maghari ka sa aming buhay. Amen. No? Praise God. Pag si Jesus ang naghahari, walang mahirap, walang imposible. Palapakan natin ang Panginoon. Amen. No? Hindi mo chichismis si kapatid, hindi mo sisiraan. No?
Genesis 50:20, ito po yung verse na huli natin babasahin dito. Sa number 1 pa lang tayo. Love the Lord your God with all your heart. Sabi ni Joseph sa mga kapatid niya, even though you plan evil against me, bagamat nagplano kayo ng masama laban sa akin, God planned good to come out of it. This was to keep many people alive as He is doing now. No? Ngunit para sa inyo, sabi ni Joseph, kayo ay nag-isip ng kasamaan laban sa akin. Ngunit ito'y plano ng Diyos sa kabutihan ng marami. No? Sa ikaliligtas ng buhay ng marami. Kaya po, kung may iniisip na masama sa iyong kapwa mo, no? Huwag tayo mag-isip kasi, di ba sabi ni Lord, Philippians 4:8, isipin mo ang mga bagay na totoo, kapuri-puri, kaaya-aya, katanggap-tanggap. No? No? Kasi nga, ang isip ng tao, parang bukid yan eh. Kung anong matanim, kung anong naitanim dyan, kung anong narinig natin, yun ang maglalaro sa isipan, kaya i-cast out natin. No? Kasi ang demonyo ngayon ay talagang walang gagawin niyan, kundi manira, manggulo, sirain ang gawain ni Lord. Kaya kung may narinig kang paninira sa ng kapwa mo, sabi mo sa kaya katabi mo, huwag kang paapekto. Huwag kang paapekto. No? So love the Lord our God with all our heart. No? Amen po ba? No? Yan ang utos ni Lord, ibigin natin siya. No? At tayo, mahal natin ang Diyos, hindi lang siya ang mahal natin, siyempre kapwa natin. No? No? Pangalawa, how to love the Lord your God with all your heart by loving the needy. No? Mahalin natin ang nangangailangan. Ang nangangailangan tinutukoy dito, hindi lamang yung nangangailangang pisikal, material. Higit sa lahat, spiritual. No? Marami tayong kapatid, kababayan, kailangan nila ng spiritual, ng counseling, peace. No? Maraming pamilya ngayong wasak, maraming tahanan ngayong magulo. No? Maraming relasyon ng mga pamilya hindi tama, hindi maayos. Kailangan nila ng pagmamahal. Kailangan na may magtatama ng kanilang buhay. At siyempre, kasama na rin ang physical. No? Ang totoong nagmamahal sa kapwa, sumusuporta at yung pag nakita mo ang kapatid mo, may pangangailangan, you are willing to help them. Andiyan po ba kayo? Amen? Handa tayong tumulong kung may magagawa tayo. No? Sa Bible, may isang parable. Ito yung parable of the Good Samaritan. Tignan natin. No? Nangailangan dito yung isang lalaki, naglalakbay, binugbog. Basahin natin saglit. Luke chapter 10 verse 25 to 37. Luke 10, 25 to 37. And behold, a certain lawyer stood up and tested him. May isang abogado raw tumayo at sinubok si Lord. Sabi niya, Teacher, what shall I do to inherit eternal life? Ano dapat kong gawin para magkaroon ng buhay na wala hanggan? He said to him, sabi ni Jesus, what is written in the law? Ano ba nakasulat sa kautusan, sa batas? What is your reading of it? So he answered and said, sabi nung script, nung abogado, you shall love, inulit ito, yan, alam niya yung kautusan eh. You shall love the Lord your God with all your heart, with all your soul, and with all your strength, and with all your mind, and your neighbor as yourself. Ayun, kasunod yung neighbor, no? 28. And he said to him, you have answered rightly. Sabi ng Panginoong Jesus, do this and you will live. Mabubuhay ka, gawin mo yan. 29. But he wanting to justify himself, said Jesus, sabi niya kay Jesus, who is my neighbor, Lord? Gusto niyang ma-justify yung sarili niya. Sino ba yung kapwa ko? Verse 30, then Jesus answered and said, a certain man went down from Jerusalem to Jericho and fell among thieves, who stripped him of his clothing, wounded him, and departed, leaving him half dead. 31, now by chance, a certain priest came down that road, and when he saw him, he passed by on the other side. Likewise, a Levite, when he arrived at the place, came and looked and passed by on the other side. But a certain Samaritan, as he journeyed, came where he was. And when he saw him, he had compassion. So he went to him and bandaged his wounds, pouring on oil and wine. And he set him on his own animal,
brought him to an inn and took care of him. On the next day, when he departed, he took out 2 denarii, gave them to the innkeeper, and said to him, take care of him, and whatever more you spend, when I come again, I will repay. So which of these 3 do you think was neighbor to him who fell among the thieves? And he said, he who showed mercy on him. Then Jesus said to him, go and do likewise. Yeah, no? So itong parable of the Good Samaritan, nakita natin na mayroon daw isang taong maglalakbay, galing ng Jerusalem, pupunta ng Jericho. O parang ganito, galing ng Tagaytay, pupunta ng Bacoor. Ayan. Sa paglalakbay ng malalakbay, pagdating marahil sa Dasma, hinarang siya, binugbog. Ayan, no? At mayroon daw dung priest at saka Levites. Nakita yung binugbog, no? Umiwas sila, hindi tinulungan. Pero nung dumaan yung Samaritano, ano po ang sabi? No? When he saw that man, he had compassion. Nahabag siya, sabi ng verse 33. Nahabag dun sa binugbog. At anong ginawa niya? No? Pumunta siya doon, tinalian yung mga sugat. Kasi nga, binugbog, sugatan, halos patay na. Ang ginawa ng Samaritano, ginamot yung sugat, binuhusan ng oil, sabi ng verse 34, at isinakay sa asno niya, dinala sa bahay panuluyan. So dito nakita natin na tinulungan ng Samaritano yung lalaking binugbog. Ipinadaman niya yung kanyang pagmamahal, sinuportahan niya sa abot na magagawa niya. No? So mamamahal natin ang Diyos by loving the needy. Nangailangan ng tulong yung binugbog Wala yung dalawa na dumaan umiwas. No? Hindi nila pinansin kasi yung background nito, iniisip nila, baka yung bumubog na tatago lang. At kung sinong tutulong, bubugbugin din. Kaya umiwas yung Levita at saka yung Skriba. Pero nung dumaan ng Samaritano, siya ang tumulong. No? Amen po ba? Pag meron tayong nakitang tao na nangangailangan o talagang kuminsan sa kakapusan ay nilapitan ka at may kakayanan tayo, tumulong po tayo. Dahil yan ang totoong nagmamahal kay Lord. Amen po ba? No? Yung ginawa nating mabuti sa kapwa natin, sabi ng Hebrews chapter 13, no? Verse 16. No? Sabi roon, yung mga paggawa natin na mabuti sa kapwa, yan po'y sakripisyo kay Lord. No? Sakripisyo natin yan sa Panginoon. Kaya nga po, be a good Samaritan. Maging mabuti tayong Samaritano. No? Kapag tumutulong ka pala sa kapwa mo, Samaritano ka. No? So nakita natin dito, ang lalaking binugbog, tinulungan nung Samaritano. No? Kaya sabihin mo sa katabi mo, kapatid, no? No? Maging Samaritano ka. Ayan, no? Maging Samaritana tayo. Kasi alam nyo ba yung tinulungan natin ng kapwa natin para ka nagpautang kay Lord? Sabi ng Bible, tingnan nyo, Proverbs 19:17. If you help the poor, you are lending to the Lord, and He will repay you. Yan, pag tinulungan mo raw yung mahirap, para ka na nagpautang kay Lord. No? At si Lord ang magbabayad sa iyo. No, yung ginawa mong mabuti sa Kanya, yung pagtulong mo sa Kanya. Kaya pag tumulong tayo sa mahirap, in-express natin yung pag-ibig sa Kanya. No? Yung ating pagkahabag, yung pagsuporta. Ano mang nagawa mo sa Kanya, hindi nawala ng kabuluhan. May aanihin ka, may parating na blessing sa iyo. Kaya never stop doing good to others. Amen po ba? Huwag tayong magsawa. Di ba ang sabi ng Galatians chapter 6 verse 9 and 10? No? Huwag kayong magsasawa sa paggawa ng mabuti, lalo na sa kasambahay natin sa pananampalataya. Dahil sa takdang panahon, aani tayo pag hindi tayo nagsawa. No? Sabi mo sa katabi mo, aani ka sa takdang oras. No? No? Aani tayo. No? At hindi nalilimutan yung mga ginagawa natin, tandaan nyo sa kapwa natin, hindi nalilimutan ng Diyos yan. Hebrew chapter 6 verse 10, God is righteous, no? Matuwid ang Diyos. Hindi niya nakakalimutan yung ipinadamang pagmamahal sa kapwa mo, yung pagsuporta sa Kanya. Matuwid ang Diyos, makatarungan siya, no? Andiyan po ba kayo? Amen? No? So,
mamamahal natin ang Diyos sa magitan ng pagtulong natin sa nangangailangan. No? At ang Diyos, nakatingin siya sa atin. Siya ang magre-repay, siya ang gaganti sa lahat ng ginawa natin. No? Proverbs 19:17. Help the poor, support the poor, the needy. Dahil ang Panginoon kailanman ay hindi niya nalilimutan yung ating pagtulong. No? Pangatlo, tatlo lamang po ito, no? By serving God until the last breath of your life. Paano mo mamamahal ang Diyos ng buong puso? Nandun pa lang po tayo, nung wala pa yung soul, strength, no, and mind. Doon lamang po tayo sa una ng ating love the Lord your God with all your heart. No? By serving God until the last breath of your life. Mamamahal natin ang Diyos at maipapakita natin at maipapadamang mahal natin siya hanggang sa huli, no, ng hininga ng buhay natin. No? Alam niyo ba sa Bible, hanggang mamatay siya, no? Hanggang malagot ang kanyang hininga, tumatawag siya sa Diyos at nagpe-pray siya, Lord, wag mo na silang panagutin sa kasalanan nilang itong nagawa. Sino yun? Bukod sa Panginoong Sus, no? Merong isang, si Stephen, no? Tignan natin. No? The true loving God serve Him whatever situation in life. Ang totoong nagmamahal sa Diyos, naglilingkod sa Panginoon anuman ang sitwasyon ng buhay. No? Talagang anuman ang panahon, anuman ang pangyayari in good times and bad times, in storm and in peace, in problem and in joy, no? In sadness, no? Kahit anong sitwasyon, maglilingkod ka pa rin. Amen. No? Hindi kayo hinto. Tingnan natin si Stephen. Acts chapter 7 verse 59 to 60. Acts 7, 2 verse lang po ito. Basahin natin. And they continued stoning Stephen. No? Hindi sila huminto ng pagbato kay Stephen. As he called on the Lord and said, Lord Jesus, receive and accept and welcome my spirit. No, tinatagubilin niya na kay Lord yung spirit niya. 16, then falling on his knees in worship. No? Sumamba pa siya kay Lord. He cried out loudly, Lord, do not hold this sin against them. Do not charge them. When he had said this, he fell asleep in death. No? Namatay siya. No? Binato siya hanggang mamatay kasi nga nangangaral siya tungkol sa Panginoon. No? Siya yung first martyr sa Bible na tinutukoy na binabato siya hanggang mamatay kasi ang judgment nung panahon na yon, pag gusto kang parusahan ng tao, binabato ka. No? Parang yung sa babaeng nahuli sa aktong nangangalo niya. No? Sa John chapter 5. Nahuli siya sa aktong nangangalo niya. Nung babatuhin na siya ng mga tao, sabi ni Jesus, sino man sa inyo walang kasalanan ang siyang maunang bumato sa kanya. Hindi na nila binato yung babae. Kasi lahat sila makasalanan. No? So dito, pinagbabato si Esteban. No? Hanggang malagutan siya ng hininga. Pero bago malugot ang hininga niya, nag-pray siya, Lord, wag mo na silang panagutin sa kasalanan nilang nagawa sa akin. No? Andun pa rin yung forgiveness niya, andun yung kanyang pagmamalasakit, pagmamahal doon sa mga taong bumato sa kanya hanggang mamatay siya. Meron tayong isang kapatid, song leader yon, nandun pa kami sa church dati, sa Santa Mesa, si Ramir. No, song leader po yon, lalaki. Nagpapaawit siya, nagsiserve kay Lord, doon sa ground ng Santa Mesa. Anong school yon? PUP, Polytechnic University of the Philippines. Paula Mindoro siya. No? Nagsosong lead. Biglang-bigla, ayun, hindi ko maano kung bumaksak, tapos dead on arrival sa ospital. No? Nagsosong lead, nagsiserve kay Lord. Hindi niya alam na yun na pala oras niya at huling pagsosong lead niya. Ang kilala ni Ate Eb yun, si Ramir, na taga Mindoro rin, dating song leader do sa ating dating church. No? So kaya alam nyo, pag tayo po ay nag-serve kay Lord, no? Ano man ang mangyari sa buhay natin, Lord, hanggang hulin, hininga ng buhay ko, paglilingkuran kita. Dahil ang totoong nagmamahal sa Diyos, no, hindi tatalikod kay Lord, ano man ang sitwasyon, ano man pagsubok ang pagdaanan mo, talagang kapit tayo sa Panginoon, walang bibitaw. Amen. No? Sabi mo sa katabi nyo, huwag kang bibitaw. No? Sabi nung awit, di ba may awit tayo?
Huwag kang bibitaw, aayaw magsasawa. Huwag kang matatakot, lalayo, manghihina, gagamitin ka pa ng Diyos. Mahal ka niyang lubos. Ayan. No, huwag tayong bibitaw. Kapit lang. Amen. Palapakan natin ang Panginoon. Hallelujah. Amen. So as I conclude, let Jesus be the number one in your life. Hayaan natin na si Jesus ang maging number one sa buhay natin. No? Kasi pag siya ang number one at merong gumugulo sa buhay mo, hindi mo siya entertain, hindi siya magiging dahilan para mahinto ang pagsaserve mo kay Lord. No? Kasi si Jesus number one sa iyo eh. No? Hindi siya magiging dahilan para ikaw ay lumayo at tumalikod. No? If Jesus is your Master and Lord, and if you really love Him, be like Him. Tumula tayo sa Panginoon. No? Tandaan natin, no? Ang kaaway gagawa ng maraming paraan para hilahin ka pababa. Ilayo ka sa pagsaserve kay Lord. But thank God, narito ikaw ngayon. Hindi aksidente kung bakit tayo narito. Ito'y plano ng Diyos. Amen po ba? Masarap na nabubuhay tayo na magaang ang puso, payapa ang isip, walang kang iniisip na pangit, masama sa kapwa. Kasi nga alam mo sa sarili mo, wala kang bitterness sa Kanya, wala kang hatred, wala kang galit sa manang loob. No? Ano yung number one natin? Keep His commandments. No? Keeping by His commandments. Love the needy. Serve God until the last breath of your life. Paglingkuran natin ng Diyos. No? Ano man ang, minsan nga pag nag-mission ako, lagi ko naisip, ang buhay talaga ng tao maiksi lamang. Hindi mo alam kung kailan ka biglang mawawala sa mundong ito. Ano na kaya ang after ng buhay nating ito? Na masasabi mo, Lord, nandiyan na kami sa iyo pag wawala ka na. No? Kaya alam nyo, habang nabubuhay tayo at may lakas, masarap maglingkod kay Lord. Amen? No? Kung maaari nga, isama ko kayo lahat sa mga pagmimisyon. Kasi ang sarap pong mayo eh. Makita mo iba-ibang lugar, no? Ma-encounter mo iba't ibang uri ng tao. Nung nasa airport kami ni Reverend Ber, nung pamakaw kami nung 3 weeks ago ba yun, may tigisa kami na-save doon sa airport eh. Na-share lang namin, pinatanggap namin pagdating sa Macau, ganun din. No? Kaya po, praise God, pag mahal natin ang Diyos, no, iingatan natin ang salita niya. No? At huwag natin pakinggan ng kaaway dahil ang kaaway talagang gagawa yan ng paraan para sirain, no, ang pagiging buhay Kristiyano natin. Kaya ngayon po umaga na ito, mga kapatid, ang utos ni Lord, love the Lord your God with all your heart, buong puso. Hindi kalahati, hindi 75%, buo 100% na mahalin natin siya. At kung ano man yung ipinapagawa ni Lord sa atin, gawin po natin, no? Gampanan natin. At tandaan natin, no, ang kapatid natin, kung ikaw ay hanggang ngayon sa sarili mo, ikaw nakakaalam, parang meron ka pang nakatago sa puso mo. If you really love God, no, forgive your brother, your sister. No? Huwag tayong magtanim ng galit po at sama ng loob dahil ikaw din na magsasaper ang magdadala. No? No? Kailangan mabunot yung ugat. Hanggat hindi nabubunot yung ugat na yan, no, magsasaper ka, ikaw may hirapan. No? At maikukwento mo pa sa iba yung nakaraan na nagawa ng brother mo, ng sister mo. No? Kasi nga nandun pa eh. No? Kaya mahalaga po na makalaya tayo. No? Makalaya tayo. Huwag tayong magtatanim. No? Dahil kung ano itinanim, aanihin. Tandaan natin, lagi nating nababanggit yan. God cannot be mocked. Whatsoever a man soweth, he shall also reap. Galatians 6:7. Ang Diyos di pwede nating dayain. Kung ano tinanim ng tao, aanihin natin yan. No? Kaya masarap gumawa ng mabuti sa kapwa, masarap magtanim ng mabuti, masarap magbuo ng sira at wasak. No? So, tayo maging daluyan ng pagbabago ng tao. Amen po ba? Ng kaayusan, kapayapaan at katahimikan. No? Purihin ang Diyos. Sige, tumayo ang bawat isa. Amen. Tayo po ay lalapit sa Panginoon. No? At hayaan natin that the Holy Spirit, let us allow the power of the Holy Spirit to move in our hearts. Dahil kung sa sarili natin bilang tao, ay si Lord lamang talaga ang nag-change ng puso natin. No? Hindi siya lamang nakakakita ng laman ng puso natin, ng isipan natin. No? Hindi natin alam kung ano ang nasa ikaw lamang, no? Ang nakakaalam niyan at ang Diyos. Ang
ito, praise God, lumapit tayo sa Panginoon at magpasiyasa tayo. At sabi ng awit, siyasatin mo, Jesus, ang puso ko sa kasalanang nagawa laban sa iyo. No? Until now, meron pa tayo nagagawang mali, no? Sa harapan ng Diyos. Ano yung mali? Yun nga, kuminsan, hindi pa natin napapatawad ang kapatid natin sa laman, kapatid sa pananampalataya, no? Kapitbahay, no? Parang lumilit ang mundo natin. Ngayong umagang ito, magpasyasa tayo sa Panginoon. Sige po, lumapit tayo sa Kanya. Awitin natin ito. Siyasatin mo, Jesus, ang puso ko. Siyasatin mo, Jesus, ang puso ko sa kasalanang nagawa laban sa iyo. Nagtatapat, sumasamo, tumutulog sa harap ng banal mong trono, sa harap ng banal mong trono. Sing it again, siyasatin mo, Jesus. Siyasatin mo, Jesus, ang puso ko. Yes, Lord. Yes, Lord. Hallelujah. Kasalanang nagawa laban sa'yo. Nagtatapat, sumasamo, tumutulog sa harap ng banal mong trono, sa harap ng banal mong trono. Lumalapit, di man karapat-dapat, sa kabanalan mo. Biyaya at kawan, kapatawaran sa'yo ay nakamtan ko, o aking Jesus. Lumalapit, taas natin ang kamay natin sa Panginoon. Lumalapit, di man karapat-dapat sa kabanalan mo. Biyaya at kaawaan, kapatawaran sa'yo ay nakamtan ko, o aking. Sige, again, lumalapit. Yes, Lord. Lumalapit, di man karapat-dapat sa kabanalan mo. Biyaya at kaawaan, kapatawaran sa'yo ay nakamtan ko, o aking Jesus. O aking Jesus. Mga kapatid, tayo po'y magpe-pray individually. Kausapin natin si Lord. Kayo po nakakaalam kung ano yung mga mali natin, at kung hanggang ngayon meron kayong nasasalita sa kapwa o meron pang nakatanim sa ating mga puso na hindi nabubunot na alis. Meron tayong kasalanang bitterness, hatred, unforgiveness. Kaya minsan lumalabas sa labi natin yung galing sa puso natin na mali at pangit o maling nagawa ng kapwa dahil hindi pa tayo nagpapatawad. Yes, kausapin natin si Lord. Let us pray. Yes, Lord, we come unto you with a humble heart. We forgive those who trespass against us. Lord, ang mga taong nagkasala, Lord, we forgive them, Lord. Forgive them, Lord. Patawarin natin ang mga taong may nasama tayong loob o galit po. Lord, forgive your people. Forgive us, Lord, for all our iniquities, our unrighteousness. Cleanse us, Lord. Lord, release, O God, palayain mo ang mga anak mo, Panginoon. Bilang isang pamilya po dito sa J-Blue, Lord, we are one. We are family of God. Lord, salamat dahil ikaw ay nagtuturo sa amin ng pagmamahal, ng pag-ibig. Lord, na mahalin namin ang kapwa at ang isa't isa at ang kaaway. Lord, salamat Panginoon dahil ikaw ang nag-utos that we must love you with all our hearts, O God. Yes, Lord, pag-isahin mo ang aming mga puso, Panginoon. Yes, Lord, let the love of the Father flow in our hearts, in our midst, O God.
Let your love, Lord, flow upon our hearts, O God, in our midst. Pag-isahin mo, Panginoon, na aming mga puso ngayong umagang ito. At Lord, makalaya, Panginoon, kung meron man sa aming kalagitnaan, magkaroon ng deliverance, Lord, magkaroon ng peace and true love, divine love, the agape love coming from you, Lord. Salamat po, Panginoon. Yes, Lord, let's sing this song. Yes, Lord. Nagsusumamo, nagpapakumbaba, Lord, sa iyong harapan. Sumamo, nagpapakumbaba. O Diyos, kami patawarin sa aming sala, Sa pagkabahaba, sa pagkakampi-kampi, sa pagkakampi-kampi, sa kawalan ng pag-ibig sa isa't isa. Nagsusumamo, nagpapakumbaba. nagpapakumbaba. O Diyos, kami patawarin Diyos, sa aming mga kami sala, patawarin sa aming sala, sa pagkakabahagi, sa pagkabahaba, sa pagkakampi-kampi, sa pagkakampi-kampi, sa kawalan ng sa pag-ibig, kawalan ng pag-ibig sa isa't isa. Pag-isahin mo, Pag-isahin mo ang laman ng aming puso. Pag-isahin mo, Pag-isahin mo ang laman ng aming isipan. Bigkisin ang iyong pag-ibig, bigkisin ang iyong pagmamahal. Jesus, maghari ka sa aming buhay. pwede ba tayo maghawak-hawak ng kamay? Sige po, awitin natin muli ang chorus. Hawak ng kamay. Yes, maghawak tayo ng kamay bilang isang pamilya ng Diyos. Ang kaaway, gumagawa at kumikilos, pero hindi siya magtatagumpay pag ang mga anak ng Diyos ay buklod ng pag-ibig ng Panginoon. Yes, Lord, pag-isahin mo. Pag-isahin mo ang laman ng aming puso. Pag-isahin mo Pag-isahin ang mo laman ng aming ang isipan. laman ng aming isipan. Bigkisin ang iyong pag-ibig. Bigkisin ang iyong Bigkisin ang pag-ibig. iyong pagmamahal. Bigkisin ang iyong pagmamahal. Jesus, maghari ka. Jesus, maghari ka sa aming Sing it again, pag-isahin mo. buhay. Pag-isahin mo ang laman ng aming puso. Pag-isahin mo ang laman ng aming isipan. Bigkisin ang iyong Yes, Holy Spirit, pag-ibig. move upon your people. Bigkisin ang Yes, Holy iyong Spirit. pagmamahal. Lord, hallelujah. Jesus, maghari ka sa aming Pag-isahin mo. Pag-isahin mo ang laman ng aming puso. Pag-isahin mo ang laman ng aming isipan. Yes, Lord. Bigkisin ang iyong pag-ibig, bigkisin ang iyong pagmamahal. Jesus, maghari ka sa aming buhay. Sige po, tayo po iikot. Kung alam mo sa sarili mo, lapitan mo si sister, si brother. Kung sa sarili mo, para ma-release tayo, ma-release ka. Huwag mong hayaang manatili kung meron man sa ating kalagitnaan. Let us feel the love of God. Sige po, habang inawit natin ito, umikot ang bawat isa ating. Pag-isahin mo ang laman ng aming puso. Sige po, magliyak pa ng babae, lumapit po tayo. Yes, hindi magtatagumpay ang demonyo pag ang pag-ibig ay naghahari. Yes, yes, ikabababakanda. Sige po, lumapit ang bawat isa. Yes, upang ang kaaway ay hindi makaisa. Yes, hayaan natin ang espiritu ng pag-ibig ng Diyos ang maghari. Pag-isahin mo.
Pag-isahin mo ang laman ng aming puso. Pag-isahin mo ang laman ng aming isipan. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Bigkasin pa kami, Panginoon, na iyong pag-ibig. Yes, ikabababababababab. Hallelujah. Yes, Maghari ka sa aming buhay. Jesus, maghari ka. Jesus, maghari ka sa aming buhay. Yes, ikabababababab. Yes, Lord. Yes, Lord. Jesus, maghari ka sa aming buhay. Thank you, Jesus. Palapakan natin ang Panginoon. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Yes, Lord, yes, Lord. Amen. Purihin po ang Diyos ngayong umagang ito. Ang pag-ibig ng Diyos ay gumagalaw sa ating mga puso. Ang demonyo at si Satanas at ang mga kampo niya hindi magtatagumpay sa isang pamilyang nagmamahalan, isang pamilyang may mababang puso. At ngayon ay naramdaman ko po, pinalaya ng Panginoon ang bawat isa. Pinalaya tayo ng Diyos. Praise God. Inihanda ni Lord ang ating mga puso. Bakit? Mag-anniversary na po tayo. Alam ko, for 12 years. No? Tandaan nyo, pagka mag-anniversary, ang kaaway gumagawa. Pero hindi siya magtatagumpay dahil ang pag-ibig ng Diyos ang nagahari sa atin, ang kumikilos. No? Hindi siya magtatagumpay dahil bilang isang pamilya ng Diyos, no? Sa isang buwan, mag-anniversary tayo, tagumpay na tayo. Amen. Talo na ang demonyo at si Satanas. Palapakan natin ang Panginoon. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Yes, Lord. Palapakan natin siya. Give your best clap offering. Yes, Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Come on, come on. Clap your hands, all the people of the Lord, and shout unto God with a voice of triumph. Hallelujah. Hallelujah. Yes, Lord. Hallelujah. Amen, Lord. Amen. Amen. Umawit po tayo saglit ng isang victory in Jesus' name. In Jesus' name. Yes, awitin po natin upang ang mga demonyo sa kapaligiran maglayasan, pumunta sa karagatan. Hallelujah. Dahil ang tagumpay na kamit na natin, hindi na makakaisa ang kaaway, kaya huminto na ang mga marites, huminto na ang mga marito, mga lalaki. No? Ano ba lalaki? Marito. Kasi marites. Diba? Kaya talo na ang demonyo. Hallelujah. In Jesus' name. Amen. Amen. God is fighting for us. God is on our side. He has overcome us. He has overcome. We will not be shaken. We will not be moved. Jesus, you are here. God is fighting. God is fighting for us. God is on our side. He has overcome us. He has overcome. We will not be shaken. We will not be moved. We will not be moved. Jesus, you are here. Carrying our burdens, covering our shame. He has overcome us. He has overcome. We will not be shaken. We will not be moved. Jesus, you are here. I will live. Say, I will live. I will not die. The resurrection power of Christ alive in me, and I am free in Jesus' name. Carrying our burdens, covering our shame. He has
overcome. We will not be shaken. We will not be moved. Jesus, You are here. I will live. I will live. I will not die. The resurrection power of Christ. alive in me, and I am free. In Jesus' name, I will live. I will live. I will not die. I will declare and lift you high. Christ revealed, and I am here. In Jesus' name, sing, I will live. I will live. I will not die. The resurrection power of Christ alive in me, and I am free. In Jesus' name, I will live. I will live. I will not die. I will declare and lift you high. Christ revealed, and I am here. In Jesus' name. Clap your hands. Amen. Everybody, clap your hands to the Lord. Hallelujah. Yes, Lord. Amen. God is fighting for God us. is fighting for us. Pushing back the darkness, lighting up the Kingdom that cannot be shaken. In the name of Jesus, enemies defeated, and we will shout it out, shout it out. Say, God is fighting for us, pushing back the darkness, lighting up the kingdom that cannot be shaken. In the name of Jesus, enemies defeated. come on, shout! We will shout it out, Shout God it is out. fighting, God is fighting for us. Pushing back the darkness, lighting up the kingdom that cannot be shaken. In the name of Jesus, Enemies defeated, and we will shout it out. shout it out. I will live, I will live, I will not die. The resurrection Power of Christ alive in me, and I am free. in Jesus' name. I will live. I will live. I will not die. I will declare and lift you high. Christ revealed, And I am here in Jesus' name. In Jesus' name. In Jesus' name. In Jesus' name. Amen. Palapakan natin ang Panginoon. Harap muna kayo sa katabi nyo. Sabihin nyo sa kaliwa, sa kanan, malaya ka na. Pinagpala ka na ng Diyos. Malaya ka na. No? Amen. Malaya na tayo. No? So kaya praise God, talo na ang demonyo dahil bilang isang pamilya ng Diyos, thank God we are victorious. Amen. Palakpakan natin muli ang Panginoon. Hallelujah. Sige po, maupo tayo lahat saglit. Amen. Tayo po'y dadako sa isang mahalagang gawain. Praise. Amen. Katulad nga po ng pinag-aralan po natin ngayon that we can demonstrate or show that we love God as we keep His commands. Amen? Alam niyo po ba na pag hindi po natin binibigay ang ating mga ikapu at ang ating mga operta sa Panginoon, ay, kumbaga, it shows that we don't love God. Tingnan po natin sa Malakay 3 verse 6. Mag-start po tayo sa 6. Sabi po dito, "For I am the Lord, I do not change." Sabi po ng Diyos. "Therefore, you are not consumed, O sons of Jacob. Yet from the days of your father, you have gone away from my ordinances and have not kept them." So sinasabi po ng Diyos sa kanyang bayan during this time na sabi nga po niya dito, sa kanilang mga
time ng kanilang mga tatay or kanilang mga ninuno, sabi doon, you have gone away from my ordinances. Umalis po sila or hindi nila ginawa yung kalooban ng Diyos, sabi po dito, and have not kept them, at hindi nila ito sinunod. So, di ba po, katulad nga po doon po sa 1 John, sabi po doon, if we love God, we will keep His commands. Tama po ba? And dito po, sinasabi ng Diyos na yun nga po, they have not kept the ordinances or yung command ng Diyos. At sabi po dito sa verse 7, let's continue po, return to me and I will return to you, says the Lord of hosts. But you said, in what way shall we return? Ito na po. Kumbaga, sabi po ng Diyos, return to me. Alam niyo po ba, isang senyales po that we are not yet truly, kumbaga, hindi pa po tayo talagang nagbalik loob sa Diyos or talagang nag-return, kumbaga, yung buong puso natin, ibinigay natin sa Diyos, if we are not giving to God what is due to God. Bakit po? Kasi sabi niya po dito, return to me and I will return to you. Sabi nga po, para mabigay natin yung para sa Diyos talaga, our hearts should be turned to God. Amen? Kasi po, mahihirapan po tayong ibigay yung para sa Diyos if our hearts are turned away. Kumbaga, hindi talaga po buong puso nakabigay sa Diyos. Bakit? Kasi sabi nga po, di ba, we can love we can give without loving, but we cannot love without giving. Ganon din po sa Panginoon. Hindi natin masasabi sa'yo na, Lord, I love you, pero yung finances ko sa akin. Sabi nga po, with all our hearts di ba? With all our hearts. Kaya nga po sabi po ng Diyos dito, return to me. Pag daw po nagbalik loob po tayo sa Diyos, kasama lahat, buong buhay natin, even in our finances, hindi po tayo mahihirapang ibigay sa Diyos. Let's continue po. Sabi po dito, in what way, you said, in what way shall we return? Kasunod po nito, ito yung kumbaga mga famous verses na ginagamit po natin. Sabi po dito, will a man rob God? Tinanong po ng Diyos. Nananakawan ba ng tao ang Diyos? Sabi po niya dito, yet you have robbed me, sabi po ng Diyos. But you say, in what way we have robbed you? Sumagot po ang Diyos, in tithes and offerings. So every time we are not giving our tithes and offering to the Lord, na nagbalik loob na po tayo sa Kanya, ang sabi po ng Diyos, we are robbing Him. Amen? Di ba? Balik po tayo dun sa napag-share, yung nabanggit po ni Bishop kanina. Sa Exodus po, isa sa 10 commands na binigay ng Diyos, di ba? Thou shall not steal. Huwag daw po tayong magnakaw. Di ba? Doon sa 10 commandments na binigay ng Diyos sa Exodus. And sabi po dito sa Malakay, if we are not giving our tithes, our offerings to the Lord, we are robbing Him. Na ito po yung isa sa commands ng Diyos. So yung pagbibigay po natin ng tithes and offering kay God is, sabi nga po, it's a command from Him. And we are, kumbaga, we are obeying Him. We are doing this because dapat nga po maging motivation ng pagbibigay po natin is we love our God. Amen? At sabi niya po dito, you are cursed with a curse, for you have robbed me, even this whole nation. Ito na po yung ginagamit natin usually. Pero kaya po binanggit ko po muna yung 6, 7, 8, 9 para makita po natin ano yung bakit dito sa verse 10 sinabi po na bring all the tithes into the storehouse. Amen? Saan daw po natin dadalhin ang tithes natin? Sa storehouse, sa tahanan ng Diyos. Kasi may iba po na nakikipagtalo na yung tithes ko, pwede ko namang ibigay sa mga nangangailangan na lang. Sa mga charity, idodonate ko sa ano. But, the command of God is, saan daw po natin dadalhin? Into the storehouse. Sabi po niya dito, that there may be food in my house. And try me now in this, says the Lord of hosts. Hanggang doon lang po muna tayo. Alam niyo po ba, sa Mark, malapit po doon sa key verse natin, sa Mark 12, verse 41 to 44. Tignan niyo po. Ito po yung time na
nasa temple si Jesus. Basahin po natin, Mark 12, verse 41 to 44. Now, Jesus sat opposite the treasury and saw how the people put money into the treasury. So, ito pong mga tao na to, they are doing yung command ni God na bring the tithe into the storehouse. Kasi sabi po dito, nakaupo daw po si Jesus. For example po, nandito yung treasury box nila, nakaupo po ang Panginoon dito sa opposite side. At sabi niya po dito, and many who were rich put in much. So yung mayayaman daw po, marami yung binibigay nila kasi mayaman sila. Ibig sabihin po, maaring, kumbaga, yung excess na meron sila or yung, kumbaga, kunwari, may dala po silang extra money, nilalagay nila lahat doon. Pero dito pa sa verse 42, then one poor widow came and threw in 2 mites. Dalawang lang po, kumbaga 2 cents lang yung binigay nitong widow woman po na to, which make a quadrans. Sabi po sa verse 43, so he called his disciples to himself and said to them, tinawag po ng Panginoong Jesus yung mga disciples, pinatabi niya sa kanya, at sabi niya po dito, assuredly I say to you, that this poor widow has put in more than all those who have given to the treasury. Sinasabi po kasi natin, amount is doesn't matter to God. Tama po ba yun? Mali. Kahit gaano kalaki or gaano kaliit, hindi siya nagmamatter kay God. Tama po ba siya or mali? It matters. Bakit po? Kasi, sabi nga po, bakit po si Jesus, tinitignan niya yung mga hinuhulog nung mga dumarating sa temple, nilalagay sa treasury. Yes, what matters is what's in our hearts. Pero po, kung doon naman sa nilalagay natin na yon, katulad ng mga mayayaman, excess lang natin, Lord, nabawas ko na lahat ng gastusin ko, nabawas ko na lahat, ito na lang natira. Hindi siya yung pinaka-tithes natin. Do we think it will honor our God? Kahit nasabihin pa po nating 10 milyon yung binigay natin, but that is not our tithe, it will not honor God. Amen? Because sabi niya nga po sa kanyang salita, give to Caesar what is due to Caesar and give to God what is due to God. Hindi ko po sinasabi na lakihan natin yung bigay natin. What am I saying is, ano po talaga yung tithes natin na para sa Diyos? Ano yung totoong halaga na dapat nating ibigay para sa Diyos? It doesn't matter. Katulad po itong widow woman na to, sabi nga po, 2 cents lang yung binigay niya. But, sabi nga po, let's continue. Sa verse 44, for they all put in out of their abundance, but she, out of her poverty, put in all that she had, her whole livelihood. Ibig sabihin po, ayun na lang yung natitira ng babae. Ibig sabihin, that is all she had during that time. Hindi po kinalugdan ng Diyos yung widow woman na yon kasi sentimos lang yung binigay niya. Pero po ang nakita po ng Panginoong Jesus doon sa widow woman na yon, she gave her all to God. Amen? Doon po tayo ngayon papasok na kahit gaano kaliit or kalaki, but if that is your whole, kumbaga yung buong puso po natin na binibigay natin sa Diyos, and we know in our hearts, ito po talaga, Lord, yung tithes ko para sa'yo. Kasi sabi nga po, di ba, we cannot mock God. Kahit po ilagay natin sa loob ng tithes offering natin, ito yung halaga ng tithes natin. Pero po, may kupit na pala yun. Yung mga nasa finance natin, di nila malalaman yon. But our God knows everything. And if we want to really please our God, sabi nga po, katulad ng widow woman na yon, she gave her all. Ibig sabihin po, she gave with all her heart. Amen? With all her might, with all her strength. Ibig sabihin, talaga pong buong puso na binigay ng widow woman na yon,
yung kanyang natitirang pera para sa Panginoon at doon po nalugod ang ating Diyos. Amen? And sabi nga po, punta po tayo dito sa 2 Corinthians 9. Sabi po dito, sa verse 7, so let each one give as he purposes in his heart. So kung ibigay daw po natin sa Panginoon, ano yung kumbaga yung pinurpose natin sa puso natin, ano yung talagang sinabi natin sa sarili natin na ito ibibigay ko to para sa Diyos. Hindi para sa tao, hindi para kung kanino, pero para kay Lord. Pero sabi nga po, God doesn't need our money. Tama po ba? Because He is the owner of everything. He's the owner of the heaven and earth. Pero po, bakit, balik tayo dun sa Malakay 3:10, bakit daw po kailangan nating ibigay ang ating ikapo sa, sa storehouse? For there might be food enough sa kanya pong templo. Amen? At sabi nga po dito, not grudgingly or necessity. Ayaw po ni Lord na magbibigay tayo sa Kanya na napipilitan tayo. Ay, kasi sabi dapat 10%. Kailangan po, sabi nga, i-purpose natin sa puso natin that whatever amount we will give to God, it is from our hearts, it is the whole tithe that we have. At sabi nga po, buong puso, for God loves a cheerful giver. Nais po ng Diyos na every time we give to Him, kumbaga, we have a cheerful heart. Ano po ba pag sinabing cheerful? Sabi po doon, willingly, buong puso. Kumbaga, hindi po tayo napipilitan na pag binigay natin at the back of my mind, naku, may babayaran pa pala ako. Dapat pala, dito ko muna nilagay ito. God doesn't want that. Amen po? Sabi nga po, good nature, joyfully ready. Amen? That every time we give to our God, nagagalak po yung puso natin. Hindi tayo nalulungkot na magbibigay tayo kay Lord, but our hearts are joyful to give to our God. Amen? And that will please our God. Sabi nga po, there is a time for everything, a time to sow and a time to reap. Maaring sa ngayon po, it is time that we are sowing. And eventually, there will be a time that we will reap. At sabi nga po, na pag nag-invest po tayo sa tahanan ng Diyos, if we give our tithes offering to the house of God, kumbaga, first, it is the sign of our love and worship and honor to God. At sabi nga po, every time we give, kumbaga, hindi po tayo nagbibigay sa tao. Amen? If our hearts are postured to worship God at maging mabangong samyo po ito sa harap ng Panginoon, diba po, parang tayo po, yung mga magulang dito sa lupa, pag natuwa po tayo sa ating mga anak, diba, minsan hindi pa sila humihingi sa atin, binibigay na natin po kung ano yung nakikita natin na kailangan ng mga anak natin. How much more our Heavenly Father? Amen? Kaya po this time, whatever our tithes and our offering that is due to God. Amen? Yung nararapat po nating ibigay sa Diyos, katulad po nung widow woman na yon. She gave her best, everything that she have. Bakit po? Kasi alam niya that everything that she have ay nararapat na tanggapin po ng Diyos. And we know na pag ganun din po yung naging posture ng puso natin, God will be glorified into our hearts, into our lives. Amen? Pwede po ba nating hawakan yung mga ikakaloob natin sa Panginoon ngayon? And kung hindi ka pa po buong puso na magkakaloob sa Panginoon, I encourage you, pwede ka pong magkaloob next week, the following weeks. But let's be sure, as we give to the Lord, meron po tayong cheerful heart. Bakit po? Kasi ang goal natin, mapapurihan, mapaluguran ng Diyos. Amen? Hindi lang basta mahulog natin yung tithes and offering po natin, but to please our God, to honor Him, to worship Him, to love Him. Amen po? So this very moment, can we just close our eyes? And as we pray, let our hearts be cheerful. Let our hearts be joyful as we will give to Him. Dahil sabi nga po, every time we are giving to God, hindi po tayo nawawalan. But every time we are giving our tithes offering to the Lord, we are saying to God, Lord, katulad ng sinabi mo sa Malakay 11, you will rebuke
the devourer. You will rebuke yung mga mananalanta sa mga finances po namin, sa mga kumbaga binibigay mong pagpapala sa amin. Hindi po sa kumbaga parang kumbaga parang pinupush natin si God na gawin to, but He Himself said that in that word. Amen? Sa Malakay po. So this time, let's hold our tithes, our offering to God, and let's honor Him through this tithes offering na meron po tayo. Heavenly Father, here we are, O God. Lord, humbling ourselves before you. Father, kayo po ang nakakabatid ng aming mga puso, ng aming kaisipan. If we are really giving our whole tithes to you, O God, our whole offering, O God, that is due to you. At Lord, tunay nga po na kailanman hindi ka po namin madadaya. And Lord, there are many reasons, O God, for us to be thankful, Panginoon, sa mga pinagkakalob mo sa amin. Lord, here is our tithes, our offering before you. Lord, as we will give it to, O God, to your temple, O God, Lord, let it be a sweet-smelling aroma before your sight. Na Lord, kalugdan mo pong aming mga ihahandog na ito. At Lord, tunay nga po nananampalataya kami, O God, as you have promised, O God, that Lord, in Malakay, Lord, 3 verse 11 and 12, O God, Lord, you will bless the works of our hands, O God. You will destroy all the works of the enemy, and you will protect, O God, Lord, yung mga blessings na binibigay mo po sa amin. Lord, salamat, O God, that the very reason our hearts, Panginoon, na makita mo as we give to you ay dahil po mahal ka namin, because you have first loved us. Lord, thank you, O God. Bless and sanctify all these monetary blessings. Let it be used, O God, for the expansion of your kingdom here on earth as it is in heaven. O God, at Lord, mapagpala, Panginoon, ang mga lingkod mo na gumagampan ng kalooban mo, O God. Lord, sa iglesia pong ito, O God. Lord, i-bless niyo po lahat ng mga magulang at kapatid ko na, Lord, handa nang magkaloob sa iyo. At Lord, salamat, O God, that indeed, O God, kahit kailan, hindi ka po namin mahihigitan sa pagbibigay. At Lord, sa mga kapatid at magulang ko na, Lord, wala pa po silang kakayanan na magkaloob. Sabi mo sa iyong salita, but their hearts are there to give. Lord, you said in your word, you are, bread and seed comes from you, O God. Lord, dalangin po namin, pagpalain mo rin sila ng sa gayon. May mga binhi din silang maitanim, O God, that they may be able to experience, O God, the abundance of your favor, of your blessing, O God, upon their lives. At Lord, sa mga hindi pa po ready to give, Lord, we believe that you have your mercy and your grace sa buhay po nila. At darating din po ang oras that, Lord, their hearts will turn to you. At Lord, malaya na po nilang maibibigay ang para po sa inyo. Thank you, O God, for this day. We love you, we praise you, we honor you. These things we pray in Jesus' name. Amen and amen. Kung nag-iisa at nalulumbay dahil sa hirap mo tinataglay, kung kailangan mo ng karamay, tumawag ka at siya'y naghihintay. Siya ang iyong kailangan, sandigan, kaibigan mo. Siya ang araw mong lagi at karamay kong suwing. Siya ay si Jesus sa bawat sandali. Kung ang buhay mo ay walang sigla, laging takot at laging alala,
tanging kay Jesus makakaasa. Kaligtasang lubos na ligaya. Siya ang dapat tanggapin at kilangin sa buhay mo. Siya noon, bukas, ngayon, sa dalangin ko'y tugon. Siya ay si Jesus sa habang panahon. Kaya ang lagi mong makatatandaan, siya lang ang may pag-ibig na tunay. Pag-ibig na tunay. Siya ang iyong kailangan, sandigan, kaibigan mo. Siya ang araw mong lagi at karamay kong sawi. Siya ay si Jesus sa bawat sandali. Siya ang dapat tanggapin at kilangin sa buhay mo. Siya noon, bukas, ngayon, sa dalangin ko'y tugon. Siya ay si Jesus sa habang panahon. Siya ang dapat tanggapin at kilangin sa buhay mo. Siya noon, bukas, ngayon, sa dalangin ko'y tugon. Siya ay si Jesus sa habang panahon. Amen. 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 Sige po, bigay natin ang malakas na palakpak para sa Panginoon. Amen. Ang ating Panginoong Jesus, siya ang kailangan natin, sandigan sa lahat ng panahon. Praise God. Kaya sa oras na ito, tayo po'y dadako sa ating Holy Communion. Ito po'y ginagawa natin once a month bilang pag-aalaala sa ginawa ng Panginoong Jesus sa krus ng Kalbaryo. 2,000 years ago, He died on the cross of Calvary. And after 3 days, He rose from the dead. At ang sabi ng Panginoon, sa tuwing kakain kayo ng tinapay na ito, ay inaalaala natin ang kanyang kamatayan. At so tuwing iinom tayo ng saro o sa saro ng bagong tipan, ang juice na ito nating inumin, simbolo ng dugo ng Panginoon, ay ipinahayag natin ang kanyang kamatayan po at ang kanyang pagkabuhay na mag-uli. So sa oras na ito, tayo po'y manalangin. Aming Diyos, salamat po muli. Narito kami upang mag-partake sa bahagi ng hapunan na ito, sa saro ng bagong tipan, ang mga tinapay na ito at ang juice, simbolo na iyong katawan at dugo. Pagpalain mo, Panginoon, at magsilbing kalusugan, lakas na aming katawan. At sa linggong ito na lilipas, hayaan niyo, Panginoon, ng iyong proteksyon, ang iyong pagsama, ang iyong gabay, at ang kalakasan, kalusugan, ay pagkaloob niyo po sa iyong mga anak. Thank you, Father. We honor you. In Jesus' name this we pray. Amen. Sige po, lalapit po sa inyong ating Asherep. Tinapay ng buhay, kunin mo at ibahagi. Hawakan niyo po ang inyong tinapay at cup. Umawi tayo kay Lord. Ang tinapay ng buhay, Buhay, kanin
mo makiisa. Yan ang katawang binayubay upang ikaw ay mabuhay. Yan ang katawang naghirap upang iyong kamtan ang buhay na walang hanggan. Ito ang saro ng bagong tipan. Ang saro ng bagong tipan, inumin mo, makibahagi. Ito ang saro ng bagong tipan, inumin mo, makiisa. Yan ang dugong dumana upang ikaw ay luminis. Yan ang dugo ni Kristo na para sa iyo doon sa Kalbaryo ay tumigil. Yumuko tayong lahat at pumikit. Sumunod lamang tayo sa maiksing prayer na ito. Sabihin natin, Amang Diyos na nasa langit, sa pangalan ng aming Panginoong Yesus, marami pong salamat. Ngayong umagang ito, ako'y magpapartake sa banal na hapunan upang alalahanin ang iyong kamatayan sa krus ng Kalbaryo. Salamat, Panginoon. Pinatawad mo na ang aking makasalanan. Salamat sa kaligtasan sa buhay na wala hanggang. Patuloy mo kong gawing karapat-dapat na makibahagi sa banal na hapunan. Sa pangalan na aming Panginoong Yesus, Amen. Sabay-sabay natin kainin ang tinapay. At inumin ang juice. Amen. Sige po. Pasan nyo lang pakaliwa, pakanan. Kukunin muli ng ating Asherep. Patuloy po tayo nakatayo lamang saglit. Sige po at thank you, Kuya. Sige po, let's pray. May the love of the Father and the blessing of the Son of God and the sweet fellowship of the Holy Spirit be upon us in Jesus' name. Amen. Palapakan natin ang Panginoon. Maupo po ang bawat isa para sa ating ilang mahalaga announcement. Amen. Dako po tayo sa ating announcement. So, meron po tayong eating fellowship po after po ng service. So, pwede po tayong magstay dahil po may naka-prepared po tayong lunch po para sa bawat isa. And may prayer and fasting po tayo ngayong darating na March 4 and 6. Isasenda lang po via messenger po ang ating mga prayer list po ni Pastora Chic po. And School of Leaders po ngayong March will be on March 23. So, pwede po tayo magpa-register po kay Pastora Chic. Ang ating payment po ay... Okay po, March 16 po pala ang ating schedule po ng ating School of Leaders ngayong month po. So, ganun pa din po ang ating registration fee, 500 po. Pwede po nating magpa-register po kay Pastora Chic po. And ang ating camp meeting po, ngayong March 27 to 29. So, ang registration po natin is 800 pesos and to be announced pa po ang ating location po. Sa Mabiga, Bataan na po. Ayun po, sa Mabiga, Bataan na po ang ating camp po ngayong year. And Speak Live po every Monday, 7:30 po sa ating J-Blue page po. And kung gusto nyo rin pong ibahagi ang inyong life testimony, maaari nyo pong lapitan si Sister Mariel and si Brother Hendrik po para po makapag-schedule po tayo ng
time and date po para po ma-record po ang inyong life testimony. And spiritual feeding po every Tuesday, 8 p.m. po via Zoom. And midweek service po every Wednesday, 7 p.m. So, sinasend po sa GC natin yung mga monthly teachers po na magtuturo po. Mostly po mga leaders and workers po ang naka-assign. And Tinig ng Pag-asa po every Thursday, 7:30 p.m. sa ating J-Blue page po. And Soaking po every Friday, 7:30 p.m. dito po sa ating worship hall. So, online prayer and gatherings po natin ng ating mga fathers, mothers, and pastor. Ito po, Mondays to Saturdays po, every morning po. And upcoming events, okay po, wala po tayong upcoming events ngayong March. Yung School of Leaders lang po, and yung camp. And anniversary po ng Camellia, March 10, and sa end of month po sa Parañaque. Yan, maki-join po tayo sa kanilang anniversary. And wag po natin kalimutan na i-like and follow and subscribe ang ating J-Blue page sa Facebook and J-Blue Church po sa YouTube. And tinatawagan po namin ang mga birthday celebrant ngayong March. Yan po, pwede po tayong lumapit po sa harap para po mapag-pray po tayo na Rev Estela po. Meron po ba March celebrants? Yan, si Tatay Rio, si Shem. Amen. Sino pa po ang mayroong birthday ngayong March? Praise the Lord. Praise the Lord. Ay natin sa kanila. Amen. Praise God. Hindi lamang po tayo physically na ipanganak, no? Kundi tayo ay naipanganak spiritually. Kaya napakahalaga po nito, no? Hindi naging huli ang pagkakataon. Sama-sama po natin silang ipanalangin. Lord, yes, Lord. Hallelujah. Thank you, Father, sapagkat tunay nga, O Diyos, hindi lamang po, Panginoon, sa pisikal na ipanganak ang aming mga kapatid na ngayon ay nandito sa harapan, Lord. kundi, O Diyos, binigyan nyo ng pagkakataon na sila ay maipanganak na muli sa kanilang spiritual. Ito ang pinakamahalagang kapanganakan, Yes, O Lord. Diyos, na nais nyo na maranasan ng isang tao. Amen. Katulad ng sinabi nyo sa John chapter 3, verse 7, O God, that all must be born again. Yes. Salamat, salamat, salamat. Hindi naging hulihan lahat sa bawat isa, O Diyos. At sa pagkakataon na ito, salamat po sa kanilang mga buhay na hindi lamang sila na ipanganak na muli, kundi tinawag niyo sila at pinili, Panginoon. Katulad ng sinabi niyo sa John chapter 15, Lord, we have not chosen you, but you have chosen us, O God. Salamat, Lord, na sa pagkakapili niyo sa kanila, Panginoon, pagkakatawag niyo, may divine purpose po kayo sa kanilang mga buhay. Kaya ang dalangin namin, habang kami ay nabubuhay, katulad po ng aming napag-aralan, Lord, mapaglingkuran ka namin hanggang sa huling hininga namin, Panginoon. Sapagkat ang buhay na ito'y galing sa inyo at ayaw niya na ito'y mabaliwala, Panginoon, na hindi magawa ang kalooban niyo, Diyos. Kaya, Father, I pray and I declare that only your plan and will be done over their lives in the name of Jesus. In the name of Jesus. And whatsoever the deepest desire of their heart, kilala niyo sila, Panginoon. Alam niyo ang kanilang mga naisin. Alam niyo, Panginoon, ang kanilang mga panalangin. Father, I pray and I declare that you will meet the deepest desires of their heart, O God. Yes. Lord, give them the joy unspeakable. Amen. Habang, Panginoon, sineselebrate nila ang kapanganakan nila, Panginoon. Salamat, salamat. We entrust their lives unto Thee, O God. Yes, Bless Lord. them, Lord, exceedingly abundantly in all aspects of their life. Yes, Salamat na marami. We entrust their lives unto you and we give you back all the Thank you, glory, Lord. honor, praise, and thanksgiving. In Jesus' name, amen and amen. Happy birthday! to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. We
Wish muna kayo, tapos boblo. Ayan. Wish po. 1, 1, 2, 3, 3, blow. blow. Amen. Thank you po. God bless you. Happy birthday. Amen. Muli tinatawagan po natin ang ating first-time visitor po ngayong araw, si Brother Jude Michael and si Sister Gemma. Pwede po namin kayo ma-invite dito po sa harap and ipagpe-pray po kayo ni Bishop Leo. Hello. Ayan. Sige po, Ma'am Gemma and ayan, pagpe-pray lang po namin kayo. Ha? Ayan. Ito po ay Book of Proverbs po yan. Maganda. Ito naman yung New Testament na Tagalog. Para nababasa niyo po. Pag-pray po natin sila. Lord, salamat po sa buhay po ni Ma'am Gemma, na kanyang anak. Lord, we pray for your divine protection upon their lives, their family. Lord, we release your blessing. Lord, hindi ito ang una, Lord, huli ng kanilang pagdalo, kundi ito po simula upang sila'y malapit sa makilala ka pa sa isang tama't Bibliang paraan. Lord, I release your blessing upon them, your love, Lord, your grace and favor. O God, in Jesus' name, patuloy na lumalim ang pagkakilala po nila sa iyo. Lord, thank you, Lord, sapagkat ikaw ang nagdala sa kanila rito upang maramdaman ang pag-ibig mo, ang presensya mo. We entrust their lives unto you, Father God. In Jesus' name, Amen. Amen. And we'll invite everyone po, nakamayan po natin ang ating mga first-time visitor po at tayo po ay umikot. Oh, I love you with the love of the Lord. Yes, I love you with the love of the Lord. I can see in you the glory of our King. Yes, I love you with the love of the Lord. Amen. And announcement lang po sa mga nanghiram po ng Bible po, pwede nyo na lang po siyang iwanan po sa upuan nyo po or pwede po natin i-surrender po sa ushering. And ngayon pong tanghali, magkaroon po tayo ng 5 to 10 minutes po na groupings. Pwede po tayong humanap ng 3 to 4 po na tao para magkaroon po tayo ng small groups. Yan, tayo pong lahat ay tumayo at maghanap po tayo ng ating groupings. Para po magkaroon din po ng fellowship ang Parañaque and Molino po. Sige po, ayan. Parang mag-groupings po.